Hi guys! Kamusta po kayo? Welcome to my channel. At kung bago lang po kayo sa aking channel, welcome to my channel. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please click nyo lang po ang subscribe and bell button para ma-update po kayo sa mga susunod pa mga videos. Bago po tayo mag-start, ayan, intro muna tayo. Ayan. Ngayon naman guys, gumawa po ako ng isang tutorial naman na para makatulong po sa inyo, para maiba naman po tayo. Ayan, gumawa po ako ng tutorial na napakasimple lang po siya. Alam ko, karamihan nito siguro ginagawa na po nila ito. Pero sa mga hindi pa po nakakaalam, para naman po makatulong ako sa inyo, ito yung mga mahilig pong magbayad ng mga bills. Ayan. Kung sa mga gusto nyong maka-convenient po siya, ay sa mga taong busy, mga ganon, yan. Pwede po kayong magbayad, yung mga ayaw pong pumila, yan. Pwede po kayong magbayad through GCash. Ituturo ko po sa inyo kung paano po bayad sa GCash. Ngayon, ang pinaka-main po natin is yung home credit. Yan, sa mga mahilig. Mga mahilig pong umutang. Pag busy po kayo sa pagbabayad, pwede po kayo magbayad through GCash, ang home credit. Ayan. Simpleng-simple lang po siya. Madali lang po siyang gawin. Ayan. At ito, lalo na po sa mga pinakasimple po nito yung may mga, lalo na pag may mga bank po kayo na kung gusto nyo rin pong kargahan yung GCash nyo ng madalian, mas madali po ito pag may mga bank po kayo na nabubuksan nyo online. Yan. Pwede nyo pong kargahan kagad ang GCash nyo through InstaPay. Yan. Ngayon, ituturo ko po sa inyo yung pagbabayad po ng home credit through GCash po siya. Ayan, ito na po. Ayan guys, ngayon ituturo ko na po kung paano magbayad ng home credit sa GCash. Ayan, syempre dapat siguraduhin po natin na meron po tayong GCash. Then enough balance po para sa pagbayad po ng ating, kung magkano man yung babayaran po natin sa GCash, ay sa home credit. Ayan. Ayan, ngayon, dapat yung GCash natin, siguraduhin po natin naka-fully verified po tayo. Naka-check po lahat. Then yan, may balance po tayong pambayad sa home credit. Ngayon, piliin po natin yung pay bills. Yan. Then, dahil yung home credit ay loan, kaya itong loan po ang ating i-click. Then, hanapin na po natin yung home credit. Ayan. Then, bago po kailangan po natin i-fill up lahat po itong hinihingi po dito na contract number, mobile number, amount, then email. Ayan, lagay po natin yung contract number po natin. Ayan. Balik po. Ayan. Then, yung mobile number. Ay, balik. Dito sa may mobile number. Lagay po natin yung mobile number. Then, yung amount, kung magkano po yung babayaran po natin sa home credit. Ayan. Then, lagay din po natin yung ating email ad. Dahil mag-i-email po si GCash po na sa ating receipt. Yan.
At least may katunayan po tayo na nagbayad po tayo. Ayan. Ngayon, bago po nating i-continue, i-sure po natin na tama po lahat yung nilalagay natin para hindi po tayo magka-problema. I-double check po natin siya. Ayan. Ayan, pwede na po natin siyang i-next. Ayan, yan na po yung babayaran natin. Tapos nakalagay po dito, please note that several billers charge a service fee. So, ibig sabihin, baka meron po siyang charge fee. I-confirm na po natin. Wait lang po natin siya. Ayan. Meron po siyang charge fee na 15 pesos. Ayan. Ayan, mababasa nyo po dyan. Meron siyang charge na 15 pesos. Ngayon, ayan, nag-text na si GCash. Pwede natin i-check si GCash. Ayan, nag-text si GCash. Nakapag-bayad na po tayo. Then, pwede rin po natin i-check sa email natin kung dumating na rin. Ayan. Ito, ayan. Dumating na rin po yung receipt natin ng GCash sa ating email ad. O. Ayan, tapos na siya. O, ayan guys. Sana nasundan nyo yung aking tutorial. Diba, nakita nyo naman, napaka-simple. Napaka-convenient po magbayad kahit nasa bahay ka lang. Kung ayaw nyong pumila sa labas, magbayad sa mga ibang bayad center, pwede na po kayo magbayad ng GCash kahit nasa bahay lang. At saka hindi lang po siya home cred na pwedeng bayaran sa GCash. Marami pa pong mga bills na pwede nating bayaran sa GCash. Ayan. Sana may natutunan po kayo sa aking channel, sa aking tutorial. Ayan. Abang-abang lang po kayo sa mga susunod pa pong mga aking mga tutorial. Ayan. Salamat po. God bless. Don't forget to subscribe.